Sa gadayan nga ti surat ni pagayam tayong Melissa, Dear Manong Nemi. Manong Nemi, di pa nang baot ka no iti may nga ubing babayan ka na ginaganak kat panang isuro. Baotem ka no di ubing tapno may isurum. Nga dumaduma ka no ti klase ti pamagbaga o no panang disiplina iti anak. Kasaritam tinasiyat, no sampay la dumngag. Pasaktam, baotem. Ngayon depende ti klase ti panagbaot. Saan ka no mga alaala, iti konforme dita nga may gamang isot ibaot mo. Nabimbinas ka no, no diya madladakulap mo ti pangbaot mo. Tap numarik na mo ti sakit. Tano na pigsa, nasakit. Yan, kanda yung patong na ti pagbautan. Kunada ba'y, nga saan kang agranggas, no saan kang agbaot kadagiti anak, no si pupungtot ka. Pabaawang ka no bala tariknam sa mga bautan. Tano si pupungtot ka, talagang maipam mo amin ni pigsam. Gapo iti pungtot. Panang disiplina. Manong nemi na imula iti panunot ko nga ni tatangkat naranggas. Naranggas kada kami nga kakapsat. Dahil tayo tinaimula iti panunot ko. Idi. Jagla mo manong nemi. No anya talaga ti kay papanan data no panang disiplina no kinarangkas. Tano idilag kumat iti karuba mi dagiti padami nga adaan tinaganak. Nimit lain tatang ti kastoy kinon ko nakidi. Kasla saan na kami nga ipatpatig. Dahil tinaimula ti panunot mi nang naruna kanyak manong nemi. Nga siyak ti akinten nga kada kami nga limang nagkakabsat. Yung sakbay nga nakrugyan, nga ibinsa-binsa, manong nemi dito nga pakasalitaan, nga kahit kumit nga iburay, ito nga programa. Kablawang kayo tinaragsak ka nagasat nga oras kanal daw yun di Tanemer Studio. Kastamatan nagdipadag nga agbibuya, kandumdum nga dito nga programa. Naimbag nga oras tayo amin. Kat kastoy man nga rod manong nemi. Nga nakrugyan, nga salaysayan, dito yung pakasalitaan, at namaek manong nemi, nga damat maibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag kita nga dumdungin. Kastoy nga rugyak ti amin. Kasdan ko nakitay limakam nga kakabsat, duwa nga lalaki, dagiti inaunang imiti siyak. Edin dota, talo kami nga puro babain. Siyak takintin nga manong nemi. At idin puot ko manong nemi. Idi makitak no kasano nga agbaot ni tatang. Baotin na dagiti duwa nga lalaki nga inaunang imsiyak. Pagpaklaban na ida. Sige! Agpaklab ka. Agpaklab kayo! Sa amin ton maluluitan tatang. Anton, agpaklab kayo kunak! Manong nemi sinturon, ti ipakat ni tatang. Agpaglibtungan tanaan, dito wakapsat ko nga lalaki. Nga ti amok nga basol, dagit naladaw da nga napan inyapon, dagit dua abaka, ken na 5 kalding. Sabado day di kat saan da nga napan nagbasa, ngam nagbalog da. Adan tumat ni nana nga paspasuli, hala mo na iranggasan lakay, mamindwa lang, maminsan lang. Himore la mamin 5, manong nemi. Nano makitam ton, ti pagdadalanan ti sinturon, iti patong, di kakabsat ko, manulaing ti tawenda. Nadaklot tumatan na, makikigtot, nga magmabutbuteng, ti kasta nga. Kasla ti pa nagkita kinitatang, gana tayo, nakarang-rangkas nga, demonyo. Agsangsangit tumatan na kiti adik, manong nemi. Mabuwak to, ti si bubukal, nga sityo.
Tay di sangot ti balay mi nga pagpaklaban ni tatang dagiti kakabsat ko sa sinturon na nida. Limat la tatang di mga aramid ti kastoy. Manong Nemi. Nga minsan met nga siyak tiniranggasan na Manong Nemi. Simang pet ni tatang bakit? Nagkita ka, mabisinak. Nakaputputusan. Ikam-kamakam ko na di bulmulak. Baliwak lang ti mangisa ang lakay. Nangabaliwak kahit mo sawan, awang sang mo. May saka ba tagbagbagatan? Si kamit lakay. Ini Melissa, imbaga kita nga gluto. At laman kayam nalutongin na po. Napaksit na. Anya? Aping napaksit na. Ay, bantayan mo na kita. Kinaado naman tinagsungrod. Sana pinanawan. Napanan na. Manan mo, napanagay-aya mo. Agay-aya mga mata maglutloto kasunod na uram ti balay. Melissa! Umay ka man dita, Melissa! Lakay, babaamon at asok taklat at ay, nga mabalin dahil Samad nga rin mabalin nga sa anak nga umasitek Manong Nemi. Ano idin tawin ko krito akid. Saan nga sinturon Manong Nemi, timpakat na babae ti kinataok, dinapulos, pinanunod na ita. Ada naka tsanggir, ti salikad, ti tawa Manong Nemi. Bislak, nagtangga na kawayan Manong Nemi. Saan lang ti patong ko Manong Nemi, nang tirahan na kanya. Bukot! Apo, mataya kon! Kung nakindi Manong Nemi, apo, nairanggas mo nga ama. Papatay, nagbatin nga anak mo! Manong Nemi, paglakit din. Tada ni nanang mangigaw-gawid kan kuhanan. Ngayon pa ni nanang ti amin ni pigsana tapno na sanan ngo ulitan ti panang basnat na kanyak. Manong Nemi, ti arig na apagkapat nga paset ti may sa kawayan kat nagdagsan, nagsakit. Napiya ko mamat Manong Nemi. Nakasarita nakalpasan ti amin. Ngay baga na kumamit no apay kas diya dinaramid na. Ngam ninanang ton di mangi magbaga Manong Nemi. Anak, nasakit. Sakit na. Nagtalaw ako. Mo yung sawan di kas anak ko. Basol mo mat ngamin. Ano na basol ko? Basol mo. Bantayam, tulot-lutwek, kunak, sungrodam, napamumugit inikat na doon nga sungrod na sa mo pinanawan. Kadanat na pasama. Kit mabisin ni tatang mo, naman na adamakan, nagapoy ti talon, nagapoy ti bangkag. Hamot pa nga rin na sukatan, pero nga naksit, pati Jesus Apo. Naranggas ki din ni tatang. Kung naman kasi kumaangas siya kinakaroon ng agkabil, nagranggas. Kita nyo, nagitito ang mamanong ko. Kita nyo, tilangada. Nakatutut laman, ibawt ni tatang katakwada. Kasano, di naman kami nagnakam. Aman, nagnakam damit. Sang ka ba sila nga banag, pagkamalyanda? Babae pa iti kinataok. Anong tulagit ka nagiti adik nga bababasit? Laman? Napi kumaman na nun, di iman na lang, di magbaot na. Mga alat ibislak, basnutan na, sinturon. As in, Manong Nemi nga na imula iti panunot ko. Tasaan lang nga naman minsan nga naramid na kanyak. Inaramid na kadagiti duwang kapsat ko nga lalaki. Jadi bumariton, dagiti duwa kapsat ko, Manong Nemi, naggraduardan ti elementarya, ngam saan nga nagbasa ti high school, ta iparitin ni tatang. Gusto ng ti elementarya. Ora nagpakapag high school kayo, di kayo tumad lang makapag college, basta lakit amuyon, ta isurat dinagan nyo, kanamuyo nagbasa, son. Tumulong kayo di bangkag, tumulong kayo di talon.
Tumulong kang taragan ti kalding, ti baka, manok. Hindi matan siyak manong na himid graduar iti elementary. Kinunak kininanang. Nang basak at high school, urit walking distance man. Adamat high school tayo ito'y ili tayong. Anak, tulungan anak lang nagtagibalay. Hantumad lang kahit itatang mo. Kamam din naramid ko manong naimi kita sarita kitatang. Tang, di ba gab? Inak to aginroll, high school high school. Gusto ang elementarya. Kasta ka damanong mo. Tang, dagiti da dumarita. Ikalkalikaw gumanda dagiti anak da nga makapagbasa da. Yung da kayo, apeng elementarya lang. O isa nga sakti soro ha. Kaya't mo't makaraman ha. Panunutom lang na. Nung makapag-graduar ka sa high school, di kan tumadla makapag-college at Serbina. Ha? Uri makapag-college ka. Baka madamdaman to kat sumangpet ka dito balay nga masikog. Buno saan kat makitaray ka tinubiom. Ano sa Serbina pala na kita? Alam man, ag tagibalay kan tumadla tilabas na. Agaywan ka na kita ubeng. Ngayon ko di makaturpos natin. Gusto nga, pagpakasig ka na kayo. Ay, sotla amin. Inak to again, Rol. Padasam tamansun ka. Impilit ko lang, Manong Nemi. Why? Impilit ko lang, tinapan nag-enroll, iti high school, iti ilimi. Iti mangrugin di klase, grubuatak. Papanam, inagbasa tatang. Talaga na tagkatulong niya! Paggasgastusan lang. O anti magdanagan nyo, tagsariling sikap. Mapanagagdat na tagdita. Bakit? Taila ako. Taisot paggastusan nagbasa. Gatang ko ti ballpen kan papel. Dulamin. Hindi mo pala itad kininanang mo. Dapaglakom ka na kita mapamunga urutin dita nga natin mo na ta. Basta nagbasa at di kay pakadanagan, di kay dawatan iti kwarta ka sa pulak. Libre man ti high school, kapat public. Manong Nemi imanugot metlaeng ni tatang ngem gabuta. Dahil di kakapsat kun nga lalaki kita napandamat na nagtrabaho. Pinanawan damat din ni tatang. Napanda gasoline boy. Kan komprometa napandamatan sa syudad Manong Nemi. Kat gabuta siya sumarunong inaunan, siya matin Manong Nemi di bugarin na nga mapan naggiwarwar ka nagiti tarakan mi. Kapilitan ton Manong Nemi nga sa paag tigriing, mapan kunto iwarawar nagiti tarakan mi nga baka kalding, sakto mapan nagbasa. Ti makadakas, ti kondisyon na. Siya kano pa ti mapan mangapon, kadadakto pala di eskwela. Kastan tumutmanan Manong Nemi, iti malem, nusmang petak, asikasuk dagiti dingwen nga taraken mi. Manong Nemi, kakasyak to nga guyod ka dagiti kagrigat nga uguran nga kalding, urag la matultulid, urag la uluden. Dagiti kasto nga paspasamak Manong Nemi kat talaga nga naimula iti panunot ko, nga ranggas da ito'y ulpit ti amak. Sa ori, bumalasita nga din Manong Nemi, pasnatan nakpailaing, sinturon na nakpailaing. Pag-apapaan to dananang kinitatang, gabuti ranggas ni tatang kaniya. Naimula ti panunot ko Manong Nemi ket kunak. Makaradorak lang ti high school, panawan kayo. Panawag na itong impyerno. Adamat dagiti mambagbaga kini tatang Manong Nemi kakabagyan mi. Kasi Jen, di ka unay baling nga naranggas. Ano nga naranggas? Disiplinak na kita. Nakarawat kasi siya. Kasi siya na ang bibiyang mo. Hanggang pagkapaan ta. At hanggang di ulo na Manong Nemi. Hana kaya ti paisuro. Gagabot ta, maladladawak no ka mapanagbasa Manong Nemi. Bagak ba ti problema iti teacher ko. Iti principal at eskwela.
Mestra pa yan akin ti principal ti umay dito balay nga magkisirita kini tatang. Ay, tata, apay, nasa pulo nyo. Ada problema di anak ko. Umay pulong kanyak. No, daman, di yung kahit kingkuha na. Ano na pagpasbasa, ito talaga, jak kahit nagbasa. Di naman kahit, jak kahit nagbasa isuna. May kami dito, itapno, kasarita sa katata. Nalaing di anak yun. Iso nalaing ta, maladladaw, ken kang kanayon nga gumangganat, nga gawid. Agbasbasa lang, aroden, sayo pala bugarin. Oy, sanda ka siya, tisuro yun. Marami kaya ito para ti anak ko. Ikan nyo kumamit ti konsiderasyon, tata. Di kita anak, nakabimbitas launay, no? Agregat da nagbasa. At dahil mo't nga naganak na. Dahil mo't manggawid ti panagbasa da. Para ti masakbayan. Ay, sanda nga kisurok lang rin. Papanawan ka yun. Orang gapat na mestra kayo, na principal kayo. Sakit di tisuro yun. Kastanto anong name iribanagin, ti pa nakisarita, ti maestra, ken ti principal mi, ken itatang. Ken no makapanaw danton, di pungtot na ipakat nan tumaning kanya. Kakaasyan naklatan, manong name, hindi kiti pangisursuro. Naging ka, hindi nagraduhan akong ti high school. Ninanang tinangkuyog kanyak manong name. Ore kumamat sa nga bukel, nga manok, nga na party, katadot taragan mi, kadedi nga panagraduar ko nga paala kumamit. Panagpaalak kumamit, awan. Talaga nga, jak maawatan ni tatang nanang. Ano na nagtataragan na? Kadigit patang ka nagraduar ka, nagparatita kaling, dapat nagpaladson. Siya, kagraduar di high school, kakaisunan nga na siya, tinagraduar ng high school ng anak na. Mabaa mo na anak. Masilawan tumad lang ti panunod ng tatang mo. Intod ka ano? Di lang mo nakasanod kadakkel ti gurang mariknak nga naiapon ni di barukong ko. Samong gurayan tatang mo. Saan ko mga guraan? At aga din ayat ng pakat na. Ngayon na, impaay na. Saan nga gabuta ore kasanod kinadakas ti aman tulat ta? Nang, idat natin ang graduara ko ti high school. Pinakmatin sa syudad. Anang artubram sa jay. Makamunitan. No kabay lang damanong ko. Duwa nga manong ko. Kabay lakmat. Uwan nga babae ti kinatao manak. Napiisod at lalaki na. Basta. Kahit ko nga managpat tira paap ko. Kahit ko ti makapagturpo si ti kolehyo. Diya kahit akastulatan di biyak tayo. Di kiti aglawlaw tayo, nasapad na nag-asawa, di kiti patag na mabahay. Kada biyag na ita. Agrigrikat na. Siya, kahit ko tulungaw na ng babaeng tibukod ko nga sikap. Siyempre katulong iti pamilya Gonzales iti syudad Tilawag manong nemi. Mani po iti ilimi imayak iti syudad Tilawag. When all around manong nemi. Dadakano dati di nga katulong da nga tagkakalingga ngim nakitaray. So nga pag-isuunay tadaak. Kabagyak madlang manong nemi tinang rekomendar kanyak nga tagalawag ng isut nagkamangag. Babaeng ti surat nakapag-communicate kami. Ay, karador mo lang ti high school. Balasan ko. Uwin, sir. Hala. Hamat unay na lawat ti balay. Sikat mang dalot. Amo madlatag luto. Nasapa na kasi sinusuruan ni nanang ko ng gluto. So na lang tamaksit ko na mabaybayan. Oh, kasi mo mabaybayan na. Hindi pa lang dedi tata. Agay ayaw mo pala dedi, sir. Aglaba nga eh. Nalingak ng aglaba. Na dalos tila baak. Very good. Ala, nakita. Agluto, agdalos, aglaba. Oray ta. 5 kamot lang. 2 kam nga gasawa.
na mga opisina, ken dagiti anak mi. Natin malagip ko tayo. Abe kasat kudil mo. Gapot na napudpudutan na already mapanak Sabado kada Domingo ket sumurutakin tatang ko taltalon. Sado di kita limang lama dalan pa lang tiranggas ti amak di gito sir. Sa bagay aglunit to di kita. Manong name si siyak ti katulong ng madamay sa family driver. So dahito ni Nelson manong name. Family driver stay out. Kung may naalayan di kita anak, dasir ka ni ma'am, papanday iti eskwela, idriban na ida. Hindi pa nakakita kang kuha naman manong name kinindayan nak. Pas ladamok pa ilang ti makidayan, ti may isang lalaki manong name. Ang gwapo. Ay, Melissa. Nelson dinakan ko. Family driver ak. Kinaraprapin ko tagbasa. Palubos na ako, graduarak tumantin. Ha? Kasi makita, naka-uniforme ak. Hanggang uniforme dito yung ati, driver. Uniforme ti eskwela. Nagpapada kami ti eskwela ka nagiti papangko. Itulnog. May tulnog ko ida, nagbasa ak mantin. Saka mo ito agawid. Batak manong name iti pagbasbasan da. Kat nung asta, nga sumangpedan, iti malam manong name, adada amin, talong anak, kan kastamot ti driver, nga ni Nelson. Ti pagpintasan na manong name, kasangudak nga mangan. Wen, magigadanak nga mangan katakwanan. Kasla, dito ko nga nakita ti ornos ti pamilya manong nemi. Nga awan, iti nagkapo ka pamilya. Takang kanayan, idi nga agungungat ni tatang. Diyak pa nakbuutan, idi nga imisem. Makikat-katawa lang, madamat inumda ka, nagiti barkada na. Ngam na dato nagtibalay, nakasirseryoso, magkita kang ka. Kasla ka, digito yung pailaing manong nemi nga nariknak. Tiragsakin ornos ti maysa nga pamilya. Saan nga gapapa, dagiti agasawa, hasan na nga dangdangran, dagiti anak da, ni unget kat awan tinangag ko. Nakabimpin na sa panag-isarita. Isa na, adadang na imuli ti panunod ko manong nemi sa bali ni tatang. Demonyo nga ama kung kunak tinakam ko. No kasta nga Sabado manong nemi uri no saan nga umay idraiban ni Nelson tawang klase daw. Umay tumultulong ni Nelson dito balay manong nemi. Tulungan nga agdalos. Ala, haana yung kayak aman. Amom no, awan pa parang dito idraiba. Umay no ka tumultulong dito Dati-dati. No kasta, dagiti katulong mo na. Hamong inaramin na. Abi, dahil nga sa lutsod mo. Imposible lang sa mong arman ida, katultulong kami da. Sa kalayang ti armak. Huh? Gabuto si Kampilati Kursonada. Huh? Hubingak pa Manong Nelson. Nelson ko namlatan. Abi nga siyak. Pagsalsaludsutan nga rin ti pusok no apay. Wari saludsutan ka deser kini ma'am. Si kapay lang ti nadagkat kanyak. Kadagiti mo unang nga katulong. Siguro agpaot ka dito Sabi ko nga, kahit ko ti makaurnong. Tapno daitad mo kadagiti naganak kang ka. Nilayang nahalang ko tikak no kasapulan na. Sabi ni tatang mo. Manong nemi in istorya kini Nelson ti amin-amin. Kahit si ka Nelson, saan nga nagbalingan na rangkas ti amam? Ahomet amak, kapunta jak penakit kita. Bastarduak. Kadi. Ninanang mo ngay, ada sa baling ng pamilya na, siyempre.
naranggas mo't kanyak ti stepfather ko. Okay lang nga basta stepfather ko nga eh. So nga di, kabila akong teksto eh. Pimanawa kon. Nagsarili akon. Siyempre ka akong family driver. Hindi amo kon ti adalasin siya kan amo kon tag-drive. Inarapin ko tagbasa. Fourth year akon. Palubos ti apo. Agraduarak ton. Ano ti kursom? Accountancy. Kas tamat kahit ko mga pagbalinan. Yung nagrigat ko nga siguro maragpat. Di, tulungan tamagin. Bam! Tayo to makapagturposak. Sa balin ton ti family driver dito to mong opisina ton. Pagbasahin ka. Ha? Wan. Pagbasahin ka. Tulungan ka, Melissa. Papagaya maragpat nga ta ni Melissa terapaap na babaeng tutulong ni Nelson. Dito nga ta maikat tinaimula nga gura ni Melissa iti barukong na para iti amana. Padanan niyo papagayan tayo ito ituloy nga ibasa ti pagkasalitaan ni Melissa. Hindi nga rin ituloy papagayan nga ibasa ti pagkasalitaan ni Melissa. Manong nemi nagbalin nga na siya at dagiti amok. Taararamidag man ti amin nga obligasyon ko. Uwan manong nemi. Ananawa endak pa'y kunada nga ginana akon. Tumbigat manin. Kaya nagbalin nga na siya at manangisagot ni Nelson kanyak manong nemi. Kaya graduarin ni Nelson manong nemi di college. Yan. Isong mati panangawis na kanyak kada kami kadagiti amo mi manunemi. Iti balay da nga yan, iti stepfather na, manunemi, yan ti stepfather na, kanti inana, iti nagpaalaan na. Nakaragraksak manunemi ni Nelson. Oras siya ka naragsak. Pasensya ka na ito nanumong regalo kan ka, Nelson. Api nga nagproblema ka pa ilaeng. Iwan na, napilaeng nga dapakalaglag. Nga aga po kanyak detoy. Ano kami dito na bungon? Nagdikabay lang. Napanaglimata ng pabungon iti brief. Brief! Wenta itong galag brief ka malagip na. Ano ko kagregalo Surat manong name iti komunikasyon mi, tawang pala iti cellphone. Kadananang. Ninanang manong name iti susuratak. Jak pulos dagdakamata ni tatang. Nakasta ngagsuratak. Ipapawid ko iti minibus nga mapan iti ilimi ket pasaremat no mapan na tiyandaan ni nanang mapan na damagan no da surat a para ken kuana. Dito ta siya kasya mataramidek manong nemi. Mapanak mi iti terminal ti minibus nga mapan iti lugar mi agsaludsod no da surat para kanya. Nagsurat ni nanang manong nemi bagbagana na unget latta ni tatang mo. Kakaasi iti addin ditoy. Madak mo data nga mga anawa katakwada. Dagiti dua nga addeyo ditoy, no makapag-graduate ta kanong elementarya, mapanda ka mo nagpakatulong. Tas sigurado nga, saan nga kayat nga ipalubos ni tatang no, na pagbasahin in dati high school. Again ka, nadamag ko manong nemi nga da kanon asawa ni Manong June nga inauna. Kata, indaras da kano iti nagkasar. At asawa nan, agnaeddan iti sa bali nga ili. Si maruno nga nagasawa, iti manungek, manunemi. Kat iti, panaglulukat matin ti klase, may baga kanyak ni Nelson. Kasaritam da bus, dagiti amo ta. Siyak timang iti pagmatrikulam. Pero gayaman tagbasa. Hindi talatan asidig. Hindi pagbasam, walking distance.
Mabahinak Nelson. Anak kabayin mo. Isak tagabayin mo? Dito kwartak nga sweldo kat papait ko siya balay para kinanang ko. Kat para kang rutking ka. Hamot nga rumot nga baling kukuwak na may pinsan. Diya kwartam, nukurang tulungan ka na yunak. Sige, takasaritak ni nanang. Kinasaritak nga rin digiti amok manong nemi. Mawatan mi ti kalikago mo, Melissa. Kat, siyempre, kaya't mi ang apigad nga saan, kaslaki ni Nelson, nagradwa rin. Ang maanong mo lakit amin, sakbay nga mapangkaklase. Ikarigatak, sir, ma'am, awan ti pagdanagan nyo. Uritas dagmat lang dito ti eskwela. Masikasok lagi di amin nga aramid ko ribigat, mapano ko nagbasa, sa pagtagawid, nagluto, kanda dumapay, na trabaho. Kastan tumatman ng timalim. O sige, apin ka din nga saan. Nayon namin nga radya seldom, tapos nikasta ka danayon para ti panagbasan. Gawa na kada kayo, sir, ma'am. Nagbalinak nga rin akong kuna manon naming a working student. Mamanon dagiti pauit ko nga kwarta para kininanang manon nami. Kadadan na dagiti kundaway manon nami nga numadamaawat ko nga surat ni nanang ni tatang mo. Masakit. Awan ti katang ko ti agas na anak ko. Kunak tumati subalit ko. Grabe di kay mangilako ka na taraken na. Into numawat ko man ito subalit na. Ininot na kanong nga inlako da kita taragan na, nga insugal kit inom na. Kang kanayon ka no mga barbartek, iso ko masakitan. Nanyi pa itak manong nemi. Sige, ano? Para kada kayo nanang detoy. Ang kanyo ni tatang, para ti agas na, adalata kada kayo. Basta rito nga kwarta, para kada kayo. Umay nakpaspasyarin ni Nelson dito'y no kastang bakasyon manon nemi. Kumusta ito pa nagbasan? Di ka di matlamarigatan? Kasi na po Diyos. Sa bagay, sumeksiksi ka. Siguro, ito di kita kararam kang kapadang estudyante la. Sigala tagar-aram kanya, kunak kumaang, dinakpay ba inaro? Di ba na ibaga kang kata, I love you. Nelson, tulungan ka, gabutayetan ka. Agyam anak. Nagpasarak ta doon nga rigat. Iso nga mok ti rigat. Lore siya, ha? Kahit kung na pagrigatan ti amin, kan baban ti tulong mo, Nelson. Thank you. No kasta, ontan. Ontan nga niya. Nobya ka. Iso nga tulungan ka. Abay mo ka dito marik na mga hayat kanya. Naku mamabalin ka. Saan pa'y laing ka po baka no maisturbo ti panagbasak. Kawan ti pagdanagam. Kasano pa nakaisturbo? No, untan kat mapantag date, mapantag buhit sines at nanto mapanag-check-in kasi ay. Saan kung itong arami din ti mga hawisking katikasta? Elisa. Agyamanak no kasta, Nelson. No kasta, untan. I love you. I love you too. Kasto'y gayan kung kunak manong name iti makinubyo. Nadaanan ko ti boyfriend nga din na oras. Ngayon sa sino kumatisaan nga may love kini Nelson manong name nagwapo kan na siya at nadungo. Kan pa-check manong name nga siyak lang ti babae ti biyag na. Kan kangrunan ti amin. Noan yaman ti pagkurangak iti kasapulak ti panagbasak. Isu ti Mang Ted manong nemi. Nang runa idin ta nagpernamenten nga nagtrabaho iti may sa bangko. Ibagbaga namat kadi namalaksid kanyak
kahit na matatulungan di kakabsat na itiina. Manong name. When managtulong isuna manong name. At dahil din ti second year college manong name liplipas ti unang semestre hindi baga na kaniyak. Bakasyon. Di ka mo kaya di mo nagbakasyon di lugaryo? Manipul di na pang may ka dito ilawag. Saan ka pwede magbakasyon na lang? Sampay. Sabi di ka mailiw kinanang mo, ni tatang mo, di kakabsat mo, di duwa kabsat mo. Mailiwak man. Nung mabaling ko makit. Tsaka makita ni tatang ko. Si Kamet. Ikatay mo tiguram kini tatang mo. Slasang nga maikat eh. Hanga nadagsan da barokong mo? Nadagsan ah. To dumakdak ka leto oh. Joke deta. Hanga deta bobs mo ti ko na. Tarik nam. Tsaka mo. Talagang sanga maikat. Okay. Ipakada ka kada giti amom. Tagbakasyon ka. Sumuro tak. Nga? Oh my God, yung lugar mi? Di mo kaya't ngayon mamunak ka giti parents mo? Nauyong ni tatang ko. Amangan noan niya. Ipaharit na ka-boyfriend ka. Di ba awan ng tibibiyang nakin ka? Ngayon sigurado ka hamayat ka umay ka di lugar mi? Wan. Mahiliwag man ka na gito away. Glalalo ko man, adawaig. Muna, adawaig sa jay. Nagpintas ti, mapanagdigos. No, nakandidata. Panaglulungboy? Adot lungboy sa di lugar mi Oh, nagimas. Kahit mo sawin. Umay kagmat agbakasyon sa jay. Kasi nagtrabaho. Alis to lang ti mga file ko tilid. Pwede makalawas na lang. Sus. Nagbayagan. Kasi nung trabaho dito, basta. Siya ti makamu kada boss. Kalagi di amom. Makalawas. Nagbayagan. Katuan. Sem break. Gapot na mailiwak mo talaga manong naming ken ipursigi ni Nelson na sumurot. Sige. Mapantang harod. Pinalubusan nakmat manong name di kiti amok. Yung sagbay, na nagluwas kami manong name, nag-shopping kami muna. Babayin tinakam manong name ni Nelson. Dito yun, para kininanang mo na tumayat, bestida. Dagiti duwa kapsat mo, patangan talata na. No, ano't umanay nga arwatan da. Ito itatang mo ngay. At ipasarabong kong kuha na. Awan, tsakayat. Ito Ano't naman yung magustuhan na. Sando, short, basta awan, baka muka. Nagtaltalon. Karga. Adda mo. Adinan tupulos malipatan. Kumatang tati, butchos na. Butchos? What? Adaw so sila ng butchos nung mapantaltalon? Awan, tsak pinakita nga nagbutchos ng tatang eh. Saka-saka ka diang. Pauna ito saka-saka mapantaltalon eh. Nabungbungat at saka na. Sige, gatangan natin butchos. Kaso nakadakil saka na. Mas laking ka. Okay. Saan na rin ng problema no kasta. Sekandot mangyawat. Baga nanok. Ito eh. Nagagasgasat ka tada amam. Siya kawan. Siya pinakit kita. Bahala ka. Ngayon saan to siya timangtid. Ninanang manong nemi. Iti nakakita. Kada kami. Ididumsag kami manong nemi. Aday din sumagmanong at tricycle. Ay, nakanak ko. Ay, Melissa, anak ko. Kalpasan manong atawan. Agtalong atawanan. Nakasasidag lang dito ilit tayo, no? Apekit nga may talat pa nagbakasyon mo. Naging narakop kami nga ginama nung name. Sa kabagin niya maumok ni Nelson. Ni Nelson. Ay na, di mo kunain nga.
Agasawa ka, di ka matagbasbasa aya. Hanggang pa yung agasawa nana, ng boyfriend ko. Nagmano mangada kayo nana. Ay na, nakakapgwapo. Mga opisina ka, sir. Kaduwag idi ni Melissa, family driver, kiti pagiganan na. Ngayon da propin ko tinagbasa. Iwan, mga opisina kita kinitibang ko. Ay na, dumanon kayo, ano di kita kargayo, ayan, pasarabo mi kada kayo, nana. Marak na giti duha kakapsat ko manong name babalasang damutin. Kumusta kaya din ko? Manang, magtanang bakasyon ka. Ano bubrayo nga rod? Dito eh. Dakam ti bugbugarin ang tatang. Apay da pala tarakan na ya. Da pala sumagmano. Paadumanin, saan tumanin isugal. Ay, ilako sa isugal na tumanin. Bartek na tumanin. Ay, nangorod ni tatang. Madata karuba siguro. Pasensya ka dito yung balay min Nelson. Okay lang. Naruamak met. Nagapuak met. Ang agabot ng mga opisina ako, di ako iruwampet kasi nga, napras ko dito yan nyo. Itatang mo nga eh. Iso dito sumunga din. Kalpasan naman ng naming inted me, kadagiti kakabsat ko sa rabo da, hasta ni ayat da, kas tamat ng kininanang. Ni tatang, masunga din. Nakainom sa amin. Haan sa amin. Manong name simrik ni tatang kat nakita na kami. Nay, bakit? Damag ko nga darete na laing anak mo. Kinuna naman ng naming imsang ko sana ka nagununi. Tsak pakit talyawon. Ni Nelson manong naming ito'y nagtimek. Tata, naibag nga bigat yo. Sino ka? Sakti boyfriend ni Melissa. Awang gayam tata. Ada irgalok para kang ka. Dato yun. Ito eh. Butchos. Na. Ito lang ang kuti katawa naman nung nini. Malaksin no katawa da karagitipada ng artek. Eh nabarok. Nabayagan na kahit ko kumamod butchos. At damat no kabulbuludag dito ang bot-bot. Ipadawad dan ng bot-bot. Di kahit ko kumakad at ay saan nga sumrak ti danom nung lumastak iti kadandanuman. Nga wont bot-bot na. Pumbag mayat man dito ya. Ay bakit? Di kita anak mo. Baka magkatawad nagparti tayo. Agtilo diti manok nagparti tayo. May kamat pa laing. Ay marok, gama na ka. Susasapo. Ilastog kunto ka na kita padak nga. Lalaki dito tadabutsos ko kabarbaro nga regalo ti manugang ko kunak to. Sandak pa nga manugang tatak na hanggang pa nga kasar. Agraduar to pa lang muna ni Melissa. Santo kasi siguro. Ay nabaro. Si kamong pala nga ito nagregalo kanya ka manugang ko. Ay manugang ko to be. Siyak siguro lang ti manugang yung lalaki. Ay una. Tadagit anak ko nga lalaki, babae di manugang mo, pakit nakikita idan, o yandan, o natmapaspasamak ka na ko ada. Manong na-year uray ko la idi nga kumustahin nakmat ni tatang, saan nakmat na pagpagunyan. Di saan ko matapagunyan? Tapos ko mapambara ka magpauling ang kuwano na nakpagunyan. Uray ko, kumusta mo, panagbasa, panagtrabaho, anak ko, kung na kumawan eh. Sila din nakama mo. Pambara ka rin nga sakti mo na aguni. Kunak man itinakam ko manong na yun. Tinmulong ni Nelson manong name nga nagparty duwadakin ni tatang. Orla talo manok tinatiliw da. Kamang mangin ko ti dialogue da manong name. Ano ti paborito mo nga party ti manok abarok. DJ puon ti payak tata. Ay sus agpadpada ta. Ano man ti paborito ni Melissa? Do you amo, tata? Jack man na mo. Apay kasla kagura yun, di anak yun. Hindi nagpagpagun yan. Pambarak kumaman ka mang paguni kang kuwana. Ano agsurot kininanang na, dinakpay na kamatin. Nukasta kung kontra kayo ni Melissa.
Naranggas kay ganong amin nga ama. Eh, sus, panang disiplina lang di kasjay. Depende di klase ti panang disiplina tata. Apay nalalaing kang siya. Apay anot panang disiplina ti tatang mo kay de. Awan ti tatang ko, tapos tarduak. At the stepfather ko, isuad nang rangas kanya kini. Sinturon nang, so nagtaltalawak. Dahil nga, sinturon mo't magpakad siya. Diyak ka mo ha. Para kanya, disiplina lang dahil niya, pampangunot ko. Dahil sa, lalapanunutan baro. At ako mga pambarang bautan ti ama ti anak, noong basol na. Kinuha na basol, nagagangin, nagkamali ti tao, tata. Kaya depende, no, kasunod di panangipakat, iti rang uno baot, uno dusa, disiplina. Eh, nakarumat sa siguro, kung nana, sa segunda istorya ni Melissa. Basta, tata, di ka di kaya't nagkapiyakay ka ni Melissa. Kasi kumato mo nagpakumbaba. Ay, Jesus, no, sika kumataba. Ay, sika kumato mo nagpakumbaba, alaman. No, umasadag ka daw ni Melissa ka na kayo, tata. Nagat, abay, hindi nga saan, no, isuto masadag. Inalo ko yung nakti boyfriend ko manong naming tsaka mo no apay. Awan di basol ko. Apay nga siyak ko nga tumasidag. Melissa, sikat anak. Basta. Makalawas ang tento yun eh. Ano da ka makalawas yun? Di tayo nagkaida. Oy, Nelson, tarumbang ko ang kaidata. Saan ka ba't nga agad idda ti balayo? Idjamot karubayot pagid iddam tirabi. Una tani, gusto mo labalay mi. Awan ti mako nga silid na, kortina lang ti mga abong. Ikasano nagkarayam ka. Amo katong pahalin ti promise ko. Umanayin nga marakop ka sag paminsan. Umanayin nga agdanes sag paminsan ti kitidipsta. Diba? Kasta titulag ta. Ano man pa eh. No, palubusan ti tirik na siyempre, apagid di nga saan, di ba? Kakamuha. At siguro pangipatpek sa ti arem mo. Iso nga saan ka na arem kanya. Uy, awan. Ito. Manong nemi manipud mo't idin, kasalamat lang maganasan ng manong nemi ni Nelson, tiag bakasyon. Katunggal ang bakasyon, adalat tamat iragalo na kinitatang. Kat no kasta nga, amo nang ada kami manunemi, saan lang ang manok ti partyen na. Agparti pa iti kalding. Juan, kadagayab kadagiti kakaduan nga aginom. Ipalpalastog na ton. Ipalpalastog na ton, ti agbalinto ka no manugang na. Ay, kakakrat. Magmunom kayo, magpulutan kayo. At dati manugang ko agbabo mga opisina di bangko. Apay mo nga silang manugang mo, ti kasla, pampanakil mo. Kumpadre, abi nga sa mo din panakil di anak mo, ni Melissa. Kaya nagbasbasa mo, tagbalin tumatan nga ang mga opisinang tumat ti bangkaw. Mangmangay ko kasta di dialogue manong nemi. Ngayon mao matisungbat no ka ni tatang, balyan na no ka di topic. Ano man na nalokunak manin manong nemi ni Nelson, asit gamo ni tatang mo. Di lang magpagunyan ita. Katsikat mo na aguni. No may tagbakasyon, ori siya ka lang timang tinukon na dyan, pasarabot aking kuha na, di mo kayat. Basta jak malipatan, di kinarangkas na kanya. Ni dahito eh. Sanga na siya, di na amo, di mamakawan. Kasi ano nga pakawan, nagtasaan nga pakawan. Ni dahito, ni Nelson Met. Uwan tatang pakawanan ka, kunak ko ma, kaya di naman daw-dawatan ti pamakawan ko. Sika man, Melissa, ti mamakawan kat oray saan na pa yung imbaga ti pamakawan, agpakawan, napakawan mo. Diba? Kasi diba, alawan, oray sa hampay nga napasamak ti man nagbasol mo, si pakawan kan. Ada kasi siya eh. Imposible ah.
Nagtultuloy manong nimi iti gerra iti nagbaitan ming agama. Naging ga idektor po sa kon iti college manong nimi ni nanang ti imay. Ket dito ya panagpagyanak akas katulong manong nimi ti nagpaalaan. Siyempre imay ni Nelson, api awan ni tata, nana, api dakda kayo, kaya nagiti kakamsat ni Melissa tanda. Di na kahit ti Mayo, o kasano pa nang ipapilit ko. Tapat isunag ang talaga kaguran nun ni Melissa. Ibagagmat kang kuha na, di lahat na Melissa ti panurayan ng isa't umasidag. Kastamat ni Melissa, timot urayan ng umasidag kat ti amana. Manong nemi, hindi makapagturpo sa kon kat na erwar ko di board ko, hindi matlayang Nelson, manong nemi tinang tulong kanyak, tapos nakastagat makastray ka kadagos na trabaho. Siyempre, nagpakada ako nga nagiti amok, nangaladad sa bali akatulong dan. Nangalak ti kaserak dito siyudad Tilawag, manong nemi, kasera mi adwa kini Nelson kunak. To may matin makikasera. Oo, abay. Tapay. Siyak tagbayad. Ang siga. Nindua ta tagkasera. Di ka tagkaidata. Apay mamay sa kwarto. Melissa. Panaway ng tamtang kasama tayo. Nagkasat na pingo muna. Makatawan pa yung nagtrabaho ako matang sa tantong kasar. Mailiw ako ng mandaan ti anak eh. Suno mabalil ako ma. Naglibindan. Sa tantong kasar kalpasan di makatawan. So kayat mo nga the feelings yan. Una, mamang pay. Kayat ko unay. Mabalin? Nga rin dati play mo. Data Yan. Hindi pa hilaan. Nagtap-tapelak. Manong nga tawanin? Nelson, ipatpatig ko na yun ay. Awanit sa bali panginayat ko ang lalaki na sa sika. Sika tinaraman ti Hapon Diyos tapno. Maragpat ko ti kasto itangat kasasad ko. Imagine, nakapagturpos ako na dako ni trabaho. Kahit na intulok ko idi nga sa anak na nagbasa ti high school, saan ko idi pilit. Sa anak ko makasta, di ba? Kaya saan nakatinulungan. Nagpursige ekto nga ta, idi nga nagbasa ti college. So I love you, Nelson. Kaya talaga nga dato yun ti panahon. Sige, aglipinan. Sa tanto agkasar, ito umay nga tawen. I love you. Love you, Melissa. Huwain manong nemi pinagustuhan min tinabayagan umuungkis nga rik nami kini Nelson. Pagyamanan mi nakatapil kami ti manong atawen manong nemi. Tapos hindi kas talayan kat saan nga maatipatan yaman nga rapaap ko nga makapagturpos man. Ti makadakas manong nemi nakaalak asigod naglaing ka sweetheart. Habay. Asigod ka kon. Ama. Alagayam ti planom. No kasawatan pag ipatagdaran ta ti balayta. Sika, naditilawag. Kahit ko, ijelo karyo. Yeah? Adamatin ko tsek. Alis tumit lang ti panaghawit ta sa diyay. Kanadan tumatan ko tsek. Ora saan, mga alalan, damat ko tsek na doa. Kutsek ang tunga doan. Ano naman kasi naay mo? Di mo kaya tagnaed, iti lugar nga na kaya nakam, kandi makilam. Magkit-kitak man ni tatang ko. Ay, ito. Kadag ito'y kumahan, nabayag kumahan, sweetheart. Ikatanong tiguram kini tatang mo.
Manong nemi naragsak kam kuma ngem apay nga idide nga tawon nga rantamin nga panagkasar. Hindi padamag-damag na masaksakit ni nanang. Dapat mi binisita manong nemi dakali din di tiyan ko. Nanang, anak ko, nanang, mapangkay ito ospital, labi nga dito eh. Ako matigastos. Nanang, i-hospital kayo masapol. Manong nemi, insarek mi nga dalaga di ospital ni nanang, ngemdya ka mo no apay. Isukad din ti muno na. Imbes ko mga nitatang ti umuna nga matay, ngem din nanang ko. Nagladingit kami nga kakabsat manong nemi. Sayang, di naman nakita ta apo ko na kanya. Tanda pa lang iti tiyan ko. Napiyapay na gini apo ko na kanagdi kakabsat ko manong nemi, tanakit-kita na idan, nakalanglangan na idan. Kabayatan ti man sayag manong nemi. Siyak ti maysa nga saan nga mangpanaw iti sibay ni nanang. Ni nanang ko nga nakadungdung ka kanya ka mga anawa iti kini tatang no kasta nga ranggasan na. Kat no kasta nga umabay ni tatang manong nemi kanya ka mangbantay kini nanang. Isumat no kan ti guntaway ko nga mapan uminom, mapan mangan. Sanggang pa nga nagpaot nga nagabay. Kaya nung kasta nga umay ni Nelson manong nemi, kapya kayon kinitatang mo. Saan ka nga nagkapya? Naging ka nga natay ni nanang mo? Kat kaligagom ni nanang mo idi? Babae mo natin. Huray mahal lang iso tumasadig. Saan nga siya nagbasol? Unang nga siya kati anak. Hangan datat tubi ko ta. Nelson, please. Hanta pagsaritaan data, pang-asim. Nag-apatalay, may papilit mo, siya tuba sa din. Manong nemi, di may punpunan ni nanang, nagsubli ka manin dito nga syudad. Intuloy mi tinaglib-in kini Nelson manong nemi. Kalpasan ti si marunong nga tawan, tayo so kumat pa nagkasarmi idi, siyempre impas nga konti anak ko. O anak, hindi maging batakter di balaitan sa lugaryo. Ijayan nga, tagibiyam ti anak ta. Kas karina nga ron. Hingga pala mo nang magpatakder. Sige. Ijayan nga ron pagdalagaan mo. Adam at hindi ka upset mo mga sikasukin ka. Kasi nga rin tinapasamak manong nemi. Idi, ta isang put ko, ti anak ko, manong nemi dito'y balay, nintatang nga mismo ti simmabat. Ay na! Adan na ti apo ko. Manong nemi, imbes ko mga adad to yan ti anak ko, nga accountant, nga opisina iti bangko. Kaya ti apo ko, kasi diya ko mati dialogue ng saan. Na ito yung ti apo ko. Siyempre, dinawat naman nung nemi ni Noba, ti apo ko na kanyak. Di na pa imbaga, muti man anak ko, tasyak man ti mga uba. Di na pa ko na. Hindi na ito nga lakay. Ngayon kamutan, mabainak man nung nemi nga, ang paay kang kuhana. E di alam na ti anak ko, inted ko. Kidam, kunak ka ni Nelson, kidam ti aramid at ang alakay. Taway manin. Kadman, imbes ko mga, adala to'y anak ko, kaya sangbat na ti apo ko, kunanak ko mo adala to'y apo ko, kunanala kanyak. Dati lang apo ko na tinakita na kanyak. Anak ko. Kasi nung kumatasang yung makapungto talaman. Kaya't mga sawan, di na kaya ti sumuko. Tanuan sa nga ibaga na nga nato, yung ti anak ko no kunana, simuko kan. Si kan ti sumuko, sa apay ko mga siyak ti sumuko. Manong nemi ti kaadami dito'y kasla babae ni tatang nga mga asikaso ti apo ko na. Iso pa yung tagboluntaryo manong nemi nga mapan
mga mapan mangdigos kang kuana. Kasla isumot lang. Kasla isunti. Nanang manong nemi. Niya. Niya ito nga lakay. Sinamin labak lang tayo mga asikaso ti anak ko kung kunak dinakam ko. Nakagagagat ang agparty, iti manok, tatapnod ako no pagpapigsak. Ngayon imbas ko makakunana. Ipartsak man ti manok dati apukok tapno na imas ti dyan na. Kunana. Imbas ko ipartsak man na ti anak ko ti manok tapno at napagkaldo pagpigsa na tapno napigsa nga pagtarunan ti apukok. Kunana ko hanggang saan. Nagluko na ito nga lakayan. Nagsarita da Nelson kinitatang manunemi kat gabot tabakan ti asidig ti balay nga panakat up-upan palin ti tatang manunemi nga dagat sa bali. Kinasarita na taking kukwa kat rinugyan na nga binayadan de tatapno agbalin nga kukwa mi. Di talaga alikason. Di taman ten manunemi ti nakaparakdaran di balay mi. Dakal sa launa ti plano na. Katuwin. Nakarod, balay tamat lang, di na padakkilantan. Pangalantang harod, kwarta nga gastusan ta. Nakalunta, di ba? Awan di problema sa timakam mo. Nakakarlon ka, at apay house loan. Huwin, awan di problema. Ano serbi na nga mga opisina tangang padpada. Adadan tilastog manong nemi ni tatang ko. Hindi makita ng mabukilan ti balay. Hey, Edwax, makita yun. Kinaya, tingnan na makamanugang tikas ni Nelson. Apo ka, dahil to yun, kadaklan, kakabintasan nga balay dito sityo tayo. Di na pa ibagay ragpin. Nakaasawa. Ito'y anak ko. Itikas ni Nelson nga manugang ko. Bastag so manong nemi sa anak nga iraman. Nagluko na ito nga lakayan. Kung kunak tinakam ko. Nag-asama mo ten manong nemi ti adjek kati burdak iti kadua ko ng mga asikaso ti anak ko. Agraman kini tatang. Kaya nakastang mapana ko nito pisina. Jing, manang, sweldoan ka ha? Hamo babayaan ni kaanakam, ha? Ni JR. Manang, awang problema. Taorin no, ay wanak kat agawan ba't ni tatang. Apay, katisot mga asikaso. Kasi ano mamartek, kasi kasuan na. Naka-asideg ni JR keng kuha na. Mas dawak nga ron. Noan, nadadakin ni tatang na asideg keng ni JR Arizona. Ori agat arak. Baka ngit no ni JR ngamin, kat kayat na natin, at sang-er na. Kunamat ni Jingjing. Kaya nagpay sumanong na yun. Nasumangpet kami, kani Nelson, manipo dito yung pisina mi, di siya lawag, kamakamin mi dito, manong name, di ada pala init. Makita mi ito manong name ni tatang. Nauubaan na manong name ni RJ, kuno ni JR. Siyempre, mabantumat ni Nelson, alain na dyan anak mi. Hanga kahit di ubing, oy, di dadin dito, di dadin, may liliwag yung anak ko, may kumang, ano kaya? Sika man ti mga halagang kwan. May kanak ko, ni mami dito, ni mami. Ni? Sana tamad na kaya ti anak ta? Kanak, makalulo. Baka din pa ka ni tatang keng kuha na. Lukot tang tatangan. Ni apay manin. Nabusta sa nga sumukon niya. Ag-agawan na pa eh. Ti anak ko ken kuha. Ag-agawan na pa kanya, ti ako. Deta ka manan. Katuin. Diba? Isupayin ti kaedda ni RJ. RJ ka manan. JR ko naman. Ni JR. Tagpay suwanong nemi. Taorin na dantong nga. Kakaabay ko kataatag ko ti anak ko manon nemi tumakder to. Papanam anak. Papanam. Mapanto tayo ni Lolo na. Isuda ka no tagkaedda. Niya. Niyabot din. Kada isudan doon na tagkaedda. Gabot ha. Niyan matin ni tatang dito balay mi manon nemi. Tati family house mi. Pinagbalinan nga bodega.
Adamatan bukod na kwarta ti balay mi manong name. Talit ang arutin nagtulangan da ni Nelson. Kan ori ni Jingjing. Dito pa yung balay nga gigan. Nintun ka ano pa nagtapihayo kinitatang mo. Baka ito nagkasarta. Siyempre, umabay ka niya eh. Baka umabay itong hangkay ko at uni. Doon pa ng plano nga kasarta. Doon first birthday ni JR. So tumatin pa nakabunyag na birthday, bunyag kasar. Oh, may satag ba? Pakangayan na. Siyempre dito yung lugar mi. Sige. Nagplano tangarot na siya. Promise mo ha? Into nung kasarta. Siganton ti umuna mang paguni kinitatang mo. Tanong sa mo nga ramin din ta, o regsina ta. Ha? Ano takunan? Sweetheart. Basta tong balam. Sigantot umuna mang paguni kinitatang mo. Into nagkasarta. Yan sagbay manong name nga dimting data. Simangpat kami di may isang malam ni Jingjing tinakooba kini JR. Di tamang pa nga sika ni Tatang. Masakit ni Tatang. Ha? Ayan na. Ada di kwarto na. Anat sakit na. Tsakman na mo. Basta saan nga bimangonin. Nagmalamalim. Oran no ang matlang. Pinakan ko ah. Kasla kahit naman na mapansurutin ni Nanang. Oh, Melissa. Baka matay ni Tatang mo, hindi mo mapakawan. Ingkan dyan na. Baga may ospital. Loko-loko ka. Baka matay nga di mo mapakawan hanggang kapya. Alayin ka na yan Tatang mo. Pabagayang agkapya nga tanda kita kama. Ito dahil nga panagsakit ti amana. Padaanan yung pamagayan, tayo ito itultuloy, kinigibos na sa doon pagtungpalan ito pagkasalitaan ni Melissa. Antes na tayo, nagiti panagyaman tayo, nagiti may kadua bansada, nagiti sponsors tayo. Hindi nga rin ituloy, kinigibos na sa doon ito pagtungpalan, ito pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga Melissa. Manong name ore na saan nakadagdagan idi ni Nelson nga mapanak. Sila malakip ko de dinanang manong name. Nga nagsakit, nga nasang petak, in hospital mi, yung saan nga nagpaon. Nagdardaraso ko manong name nga sumrag idi sila ni Tatang. At maturog. Dinalapadap ko manong name inabara. Tatang? Tang? Nagmulagat manong nimi. Melis anak. Pasensya kayo. Saan ko nga naiwanan ni JR. Ano nga amin ti mariklik na yo? Awan, gagangila siguro ta na arbis anak itabigat. Manipod mo di tayo. Tatang? Anak. Hospital kayo. Ay sana, gagangilan dito eh. Saan ako ng hospital? Tang? Anak? Kaano tinaoding ang panangarakop yung kanya? Sandak pa inarakop. Saan ka di? Anak?
siya kumati mo ng pakawan ng maalak tagbaid ka. Mga opisina kan, di adal ka. Nga awang malat na itultulong ka. Mababain na ka anak. Saan nga kapunta natangkan ti pusok? Ngayon, maalak tagbaid. Awan di rupa ka isarang ko kang anak ko. Na nakapagturpos ka, awan pulos ti tultulong ko. Sabi ka dito ti panunutan nyo. Dahil ti kapunan, wapi nga sandak nagpagpagunyan, sandak nga sasitgan. Kasi ka, api nga saan nga si katumas na anak ko. Naimulay ti panunot ko, iti barukong ko, ti gurak ka na kayo, dadang. Kaputi kinaranggas nyo. Pakawarin na anak ko. Pakawarin na. Ngayon ba yung unang agaman na ka? No saan nga kaputi kinaranggas mo? Sa anak ko mga pimanaw. Nga napan nakigasang-gasan. Tatang. Ibat-batag kayo, tatang. Kawanin ni nanang na kayon ti ina. Kaya na mami. Na kayo tinakadungdung ti apo kumi. Kaya nagitag balintupay nga apo ko yung anak kami. Ti anak mi. Anak. No, aduman na kita nagkurkurangan kang kayo di. Napanunod ko nga ron. Nasulni tak dagita babaen ka dagita anak mo. Karik-karik kang ka anak mo. Uri awanin ni nanang iyo. Siya akong ti panakalulo kan panakalula dagiti agbalin nga anak iyo kini Nelson. Nakapapaot ti panagin inarakop mi nga agamama nung nemi. Kasla kayat ming abruten di ado nga panawan nga saan kami nga naging inarakop. Nga gusto ti ko na naman nung nemi iso nga naasideg ni JR keng kuha na. Takayat na nga ibukbuk yan nga mga nagkurkurangan na kanyak iti anak ko. Kaniti karina man nung nemi nga agbalinto nga na dungo isuna ka nagiti anak ko. Manong nemi? Kasla kayat kong ibabawi na kiti gurgurak kang kuha na idi. Kat namin pinsanan nga naulukayan ti barukong ko. Hindi na ito nga nakapapaot manon ni mi panagin na rakop mi nga gama. Sumadlagaya manon ni mi nga dinakayat nga isot umasidig. Tamabain awan rupa na nga iyasidig na kanyak. Kapatawang karot na itultulong na iti panang turpos ko. Kat siyakmet kayat nga siyak ti umasidag no dikat pasukwak isunang isot sumuko. Iti napaot manong nemi. Nga sa amin pinagununi, panagin inuni. Nakasla kayat may manong nemi nga masubadahan di kita ginapaot na babayan tinapaot ng kampanagin narakop. Nga pa nakaulit-ulit itirawat ti pamakawan. Kaya panangibag ang ipatpatag ka anak. Ipatpatag kayo matatang. Nagsublimat lang ti kanay kay ni tatang manong nemi ka di nga rabi. Buhen. Kat kadagiti sumarsaron nga aldaw manong nemi nukas tang sumabat da nga agapo. Agapo manong siyak kaniya. Isuna kaniya. JR. Siyempre. Adan na. May ragpin nga kinasisino. Te anak ko. Ngipatpatid ko, ni anak ko mo opisina, ti anak ko ipampanakkel ko, ti sulang tinakardwar, kaya naadan tinipintas ka trabaho ka naging ti anak ko. Sana'y bagati, ti manugang ko, ganang tultulog iti anak ko. Dahil ito, iti kapipintas, lalaingan nga manugang. Kang kanahin na ba't mga ilas-lastog no ka manunemi ti asawa, gabot ta. Managregalo manang isagot ni Nelson kang kuana.
Nagkasar kami manunimid si Morono nga tawen. May sumaten di ba bunyag kan pa first birthday ni RJ manunimi. At siyempre, ni Tatang, manunimi ti kinaabay ko. Iti pa nagmart sa amin. Dagiti met ina kan stepfather ni Nelson manunimi iti nangabay kan kuana. Dito imatang ti Diyos, kan iti tao manunimi nagkinari kami ti asawak. Iti rigat ka na may till death do us part. Manunimi awan problema mi, kan iti anak mi, papang kami ng opisina agpadpada, kini Nelson, agawid kami nga si Tatalged, nga namnamay mi nga sa ang mabaybayan tanak mi babaen kini Tatang nangro naman ng nemi iti si marunumuten nga nakitaray ni Jingjing I believe in the meten sumarunto nga taon yung suntumaten panagkasarda aging kang tinteng manong neti may kaduwang anak ko may katlo kailan na yun ninyo pa sakti makam mo kung ni Tatang manong nemi kaputa napigsa at hindi kita mabarbarte kung kada gitu kat uminom na basit. Pang nayon na alcohol ti bagina. Ti pagkangkuhan nga natang ha, kaya barbarte ko en. Uminom kayo ng saan nyo palpalaluan, tapos nyo mababayaan na kita po ko yun. Ti pagdanaga mo na. Kahit ko tagpahot ti biyag na. Kahit ko makakitan to, pwede kita po ko tituod. Kada kita muno na nga po ko, kada kita inaon na nga kamsat mo. Upat manong nemi di kita nagbalin nga anak mi kini Nelson. Kat makadakas manong nemi makalulo da amin. Tanong ko sta nga dabasol ti mais ano ko kadakwada kita. Layatan ni Nelson nung katibaot. Oy, amo babadat apo ko. Tatang, padasem nga si patay. Uno baotan. Wala ni Tatang, di ba, pang disiplina ti baot. Wow, pagdanagam ta siya mga sa disiplina kada kwada de kiti apo ko. Dadang orti pa kasdawa kada kay Tatang ta. Nasihat. Hanga kas kirina dumang ubing nga talaga nga nalukod. Nabuta mo ka disiplina ni da. Ape nga na nanta kami din ang disiplina. Ha? Melissa. Dito kahit mga sawan nga kamalik di nararamid ko idi. Kada di bidot ko saan ko nga araramiden. Dito nga bidot kada giti apo ko. Alawan na nuguti ka naranggasak hindi ka na kayo anak ko. Takay nga kakabsat. Kahit kumata nga masubadahan. Agbalin nga kasupadi ti amin. Tagbalin na kada dungo kada giti apo ko. Kada giti anak yun. Gaman kami Tatang. Ay na, kunak malano. Agtultuloy nga naranggas kayo. Manong nemi, nagbalin nga na siya at nadungo ni Tatang kadagiti anak mi iti asawak. Kaslasa sa nagpagidin tirik nada, kayang kuha na nga kami. Yung sa amin ba't nga palubos ah. Tadadigon daw ay manong nemi, nga buro ti mimit. Iti kaado ti panawan ni Tatang kadakwada. No kasta nga bakasyon. Yan, Sabado ken Domingo. Yata. Family get together no kang kanawin manong nemi. Mapang kami nagpaspasyal. Kadagiti lugar nga. Pagka sanghaban iti na lamis ano presko nga angin. Kanda dumupay. Manong nemi, iti agdama adda iti high grade dagiti duwang anak mi nauna ni RJ kasama tayong ni Elisa. Idin to tadata pa lang iti elementarya dagiti duwang anak mi. Ni Tatang manong name it kasla nakapigpig sila ta. Nga mga asikaso kadakwada. Dagiti adda iti elementarya mapanabantayan ida itultunog na ida. Giso tinagbaling nga lula ken lulo dagiti apo ko na. Nagbaling nga nadung iso nga kadakwada manong name. Kung nangarod dagiti karoba mi ay kitam kadlae nga ya. Hay. Insaw. Nakarangrangas ka idi kadagiti anak mo ita. Nakadungdungo ka kadagiti apo kom. Ay kita kahit kung ngarod ng sulnitan dagiti nagkurangak kadagiti apo ko. Ay kadagiti anak ko nga isulnit ko kadagiti apo ko.
Manong nemi daw dawat kung sabi ko mga awan to ni dumdumting na yaman nga pasamak anadagsan unang ibaklayan mi karagiti sumasarungal daw. Dagiti kakapsat ko anong nemi nga saan nga nakapagturpos, siyempre umay da no kaiyasog kada kami ti problema da. When dagiti kakapsat ko inauna no at problema daw pag no, dato hospital ti anak da, umay damat mangibagat kwarta. Nalukay matitulo, di imami nga tumulong kini Nelson manon nemi. Iti anya man emergency nga problema da. Itad mi nga tulong saan nga utang no man paibagada nga umutang da. Ngam kabuta handamat hamimat awaten nagbayad da, kompormento itad da. O da manok dita itad da, ora damat tarakan ni tata nga manok, komporme nateng lamas. Nadungo da iti kayong da manon nemi. No anat amuda nga paborito ni Nelson manon nemi datat itad da ken kuan. Dahito iti pakasaritak manong nemi kadagyaman nag-una iti anus mo nga nangurnos no mapayamok nga magulo nakulo nga intad ken ka ni detalye kadagyaman nag-una iti anus mo nga nang ibasag at sabi ko mata damat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti bihag kadagiti pada kadim nga ti ang makunak ti amakit amon tulat ta no pay adda dagiti trial wenno leped tanyaman na parang ipateg, panang bigbigan ko ana. Ito ket paset, iti panakasuot trik na, titunggal may sa nga anak, iti ama. Agbalbalo iti sinuman nga makaaramid ti bidot. Kada panawen nga ti bidot, maator, iti kamodyanan na. Ito nga ro dagyaman, kaya mautang nga paghayam mo, Melissa. Thank you. Paghayam ko nga Melissa, ating ka pa ng patulod, detalye ti pakasaritam. Katustot ko na, medyo narigatan nga ng silpo-silpo. Anyway, naanosak matlaeng. Dagiti da dumapay nga nang isendan ka dagiti detalye na pakianaw syo lang pakiuray, apsat. Yeah? Iti pa nakaibasa tanto. Malaksid no ada ipakayo nga panangibasak. Ada itid yung aldaw nga panangibasak. So no kati karigatan tayo nga mangurnos.